Ang maganda pa siguro, kumain muna tayo. Ayan, ano bang ulam? Paksiw na galunggong. Mamayang palaya, wow, sarap. Ayan, so break time muna. Kain. Tutuloy namin yung ginagawa namin maya-maya. Ang isusunod ko naman is yung crossbar. Ito yun. Ayan, ito siya. Ilalagay ko dito. Ayan. Ito ko siya ilalagay para pag in-open tong screen door, meron siyang mahawakan. Kasi kung dito lang lagi hahawak, kung dito baka masira. Kasi plastic lang to, hindi siya firm. Alagyan natin itong Camco crossbar. Ito, yan. So, at the moment, kakain muna kami ng paksiw na bangos. Ayan. Ay, ano, galunggong pala. So, ayan. Sarap, yummy. Bago namin itutuloy yung aming ginagawa, yung mga modification at saka iba pang mga i-install. Kain muna kami, tara, kain tayo. Sarap ng ulam. At meron pang kimchi. At meron pang kape. At malamig na tubig. Yung mga bata, ayaw pang magsikain, kumain sila ng mais kanina. So, kami lang muna. Tara, kain tayo. Kama niya lang. Can't try it, mamaya. So ayan, tuloy tayo. Tapos na kaming kumain at nabusog. So, tuloy tayo. I-install ko na yung screen door crossbar para malagyan na ng crossbar yung pinto at maproteksyonan na in a future damage yung screen. Kasi pagka walang crossbar, posibleng may tulak yung ano, yung screen, masisira siya. Pero pagka may crossbar, may hawakan, mas madali siyang sarado at itulak. Okay, so tingnan natin itong products na ilalagay ko. So ito siya, Camco. Siya Camco RV screen door crossbar. So ayan, gawa siya ng Camco. So ayan. So crossbar at kailangan natin ng tools. So ang tools natin na gagamitin, drill, drill bits, marking pen, screwdriver, yung Phillips, at syempre yung tape measure. Yan. So kailangan natin yan para sukatin natin yung door. So yan. Diyan ko siya ilalagay, dito at dito. So ito siya, open na natin. Ayan. Ito siya. Na-extend siya. At nakaseparate yung both end niya. Para pag sinukat natin. Ito yung nalagyan ng tornilyo. Magkabilaan. Yan. So mayroon din siyang kasamang screws. Screws siya. Ilang piraso ba ito? 6. At mayroon siyang kasamang template. So itong template na to, ito yung pwedeng sa mga, so mas maganda siguro kung gagamitin natin to. Kasi ito yung pattern niya eh. Ayan. Ayan. So yan. So ayan. Kailangan naka, pero kailangan siguro natin ng level. Yun. Isa pa yun. Yung level. Importante di ko na kuha. So, buti nandito siya. Importante ito. So, susukatin ko yung distansya ng mark para mabalance siya. Like, ano ba ito? 14 3/4. 14 3/4. So ayan, 14 3/4. So i-move ko, i-adjust ko siya ng konti para ma-balance.
antay na. Try natin sukat. So okay, meron na siyang mark na pagtutornilyo. Dito natin ilalagay yung tornilyo. Both side. So, ayan. Ngayon, gawin natin, lagyan muna natin ng butas. I-drill natin siya para madaling malagyan ng screw. So ito. At bubutasan muna natin. Pero siguraduhin nyo, yung butas hindi lalampas dun sa kabila. So ayan, drill na natin. Madali lang naman i-drill to kasi aluminum lang to. Aluminum lang siya. So ayan. Nabutasan na. May isa ng butas. At dito naman sa kabila. Ayan. Nabutasan na. Ngayon, ilalagay na natin itong handle niya. Itong bracket niya. Ayan. Ayan, yung bracket inilagay ko na din. Ang pag-tornilyo, huwag nyo nang gamitan ng drill. Actually, may impact drill ako dito, pero hindi ko nagagamitin. Ito na lang para hindi masyadong mahigpitan. Kasi pag nahigpitan, baka malustrid, sayang lang. So, gagamitan ko na lang siya ng screwdriver, Phillips screw. Ayan, nagpit na. Okay, so, ayan, nagpit na. Tight na siya. Ready na. Ready na ikabit. Tingnan natin kung magpipit na siya dito. Let's see. So, ayan. Try natin. Ano na siya? Firm na siya. Hindi na siya nagwiwigil, di mo na siya matatanggal kasi naka-screw na siya. So, let's see. Try natin. So, ayan, sakto lang. So, tornilyo ko na siya. But before that, kailangan mo lang i-drill. I-drill ko muna siya. Ayan, ilawan natin. I-drill ko siya. Para madali siyang tornilyohan. Yun. Pag isa. Yun. Sa kabila naman. Gaya ng sinabi ko, Phillips screwdriver na lang ang gamitin para hindi masyadong mahigpitan kasi pag nahigpitan, malulustrin. So, baliwala rin yung inyong ikinabit na crossbar. Okay? Okay, so ikpitan ko na. Okay, huwag masyadong mahigpit kasi baka malustrin. So, luluwag siya. So, tama lang. Pagka naramdaman nyo ng medyo di na gumagalaw, so, yun na yun. Huwag mo nang ipilitin para hindi malustrid. Kasi, aluminum lang to eh. Madali siyang ma-worn out. So, ayan. Okay na. Tapos na ang crossbar. Matibay. At ayan, dito na hahawak at madali mo siyang i-open and close. So ayan, tingnan nyo, okay na siya. So ayan, ganda.
meron ng crossbar ang aking screen door. So ayan, maraming salamat at sana nagustuhan nyo ang video ko. And first time gumawa ng crossbar. Well, matibay. Sundan nyo lang natin yung pattern, o kaya DIY sa YouTube. Doon din lang ako natuto. So ginawa ko rin lang, ginaya ko. So ito, matibay. Tingnan nyo. Okay, maraming salamat at sana nagustuhan nyo yung video ko. And yung mga di pa po nakakapag-subscribe, subscribe nyo rin po. Click the comment below. And pag-leave kayo ng message kung may suggestion po kayo na pwedeng i-install or pwede kong baguhin or gawin dito sa camper namin. Then, free to comment lang po and don't forget to click the notification bell para lagi po kayo updates po kayo sa mga susunod ko pa mong video. Maraming salamat and God bless you always. Take care. Bye!